Hi guys, mga Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is my second great YouTube channel. So I introduce myself. My name is Sachi James Edward Yusadim from Banot, Gasan, Marinduque, Philippines. So sa mga hindi pa nakakaalam, ang Marinduque po ayan. So yan, yung nakatulong na yan ang probinsya ng Marinduque. Then yan, I'm 18 years old, turning 19 years old sa June. Then pinanganak ako noong June 6, 2002. Yan, malapit na yung birthday ko. Kaka naman. Pinanganak ako sa Malanday, Marikina City. So lahing Marikina ako. So sa part ng Metro Manila. So sa mga taga Marikina dyan, shout out sa inyo. Ingat kayo dyan. Keep safe na kaibigan. Yun lamang yung pag-introduce ko or yung pagpapakilala ko sa inyo mga katya. Nalilito ako, ano ba mas magandang itawag ko ba sa inyo? Yan nga, mga katsaan na lang, mga katya, mga kaibigan at mga kagitarista. No? So yun nga mga katya, sabi ko nga kaganina sa intro ko ay ito yung pangalawa kong YouTube channel, no, mga kaibigan. So, meron po akong isang YouTube channel which is, ito yung pinakang official ko na, na YouTube channel which is ito, yan. King Cha TV. So, yan yung official kong YouTube channel, no. At dun kasi ako nag-vlog, dun ako nag-upload ng mga games or anything else na naisip kong content sa aking utak. Kaya yun, gumawa ako ng isang YouTube channel which is ito, yung King Cha TV Guitar TC. Para dito mag-guitar tutorials and mag-guitar covers. So, ano yung reason ko bakit gumawa ko ng isang YouTube channel? So, ito dalawang reason ko bakit ako gumawa ng isang YouTube channel. Una na dyan, pag doon kasi ako gagawa ng, ng guitar covers sa isa kong YouTube channel or yung mismong official ko na YouTube channel which is yung King Cha TV. Pag doon ako kasi ako gagawa ng guitar covers at gumagamit kasi ako ng backing tracks, ay baka tayo maka-copyright ng YouTube. Kaya copyright strike or anything else na about kay YouTube. Kaya nag-iingat ako pagdating sa mga audio at pagdating sa paggawa ng video. Kaya nag-iingat talaga ako. Kaya gumawa ako ng isang YouTube channel. Then next naman, gusto ko lang talagang gumawa ng isang YouTube channel. At yan, gusto ko rin pati mga guitar tutorials, guitar covers, and anything else na magagawa kong video dito sa aking YouTube channel ng mga katya at mga kaibigan. So, pagpasensya nyo na mga kasya, may konting emergency lamang, no? So, ano na tayo sa main content ko or main content ko dito sa, ano ko na ito, sa aking YouTube channel. So, ang content ko talaga dito sa aking pangalawang YouTube channel ko which is mag-guitar tutorials and covers ako. So, sabi ko nga kaganina. Next naman, i-share ko muna sa inyo yung setup ko pag ako mag-guitar covers, no, mga kasya. So, tutorials ay madali lamang. So, kahit walang kailangan na interface o kung ano pa man. So, sa guitar covers ko, ang setup ko lamang ay, wala pati akong, share ko lamang no mga katya. Wala po akong audio interface kahit Focusrite, mixer, V8, or kung ano pa man ng mga audio interface na, na ginagamit ng mga ibang YouTuber o ng mga ibang tao na para sila mag-guitar covers no mga katya, mga kaibigan. So wala po akong audio interface. So ang ginagawa ko lamang ay so direct to my phone. Then yan, bubuksan ko yung Bluetooth, then i-connect ko yung Bluetooth dun sa aking speaker. So ito yung speaker ko no mga katya. Then guitar amp ko na rin which is ito. Yan. So, ito yung aking ginagamit na speaker at pati na rin guitar amp. So, which is ito LXY super subwoofer. So, ito lamang yun nandyan sa yan, kung nakikita ninyo. So, nandito yung volume. Then, yan, yung pwedeng isaksak din yung sa gitara. So, sa non-directo may guitar. Then effects, then isasaksak yung yan, dyan direkta na dyan mga katya. Then gamit ko rin na speaker which is ito, yan yung pangalan ay Pioneer, no? So nakadirekta, nakakonect yan mga katya, kitang kita naman ninyo. Yeah. So yun lamang yung ginagamit ko na na guitar amp at doon na rin ako naka-connect pag ako mag-guitar cover. So ang ginagawa ko, so ito yung
papaliwanag ko sa inyo ng mga kachap. Pero pag hindi nyo na unawaan ay unawaan na lang ninyo ng mga kachap. Pagpasensya nyo na. So ang ginagawa ko pag ako nag-guitar cover, so yan. So ako in my phone, then pupunta ako sa audio, then, or sa music. Yan, pipili ako ng isang backing track, then click lang ako ng isang backing track, then bubuksan ko yung Bluetooth ko, then makakonect ako dun sa aking speaker. Then next naman ay pupunta ako sa camera, then yan video, then i-click ko, then ma-stop yung yung music. Pero isa-swipe ko, mag-swipe ako, then next naman i-play ko yung video hanggang sa yun. Ako nang bahala mag-trim nung video. Then yun nga, then magagitar na ako nun. So, rinig pa rin naman yung yung tunog ng gitara. So, rinig din naman yung backing track. So, sana maintindihan niyo mga katya. Pagpasensya nyo na, medyo utal talaga ako. Hindi nyo maintindihan yung aking sinasabi. So, sana maunawaan na lang ninyo mga katya. So, yun lang yung ginagawa ko pag ako nag-guitar covers. Then, next pala mga katya, pag ako kasi nag-guitar covers pati, ay gumagamit ako ng backing track. So, backing tracks na without guitar sounds, yung walang tunog na gitara doon sa backing track. So, ang nandun lamang sa backing track ay yung vocals or without vocals, yung walang vocals or may vocals man. Then tunog ng drums, tunog ng bass, or any instruments na nandun dapat sa backing track, maliban lang doon sa tunog ng gitara. So ganun yung ginagawa ko. So dinadownload ko na lamang yun sa YouTube, yung mismo yung mga backing tracks na nandun na naka-upload doon sa YouTube. So, yun, nag-download ako. Then, pag walang tunog na gitara, yun, na-download ko. Then, ako na yung mismo yung gitara. Kaya, yun yung gusto ko para medyo challenging. Kasi, pag may tunog na gitara pa, ay medyo may iba. Gusto ko yung sarili kong gawa-gawa na lang. Ano naman yung gamit kong gitara at guitar effects ng mga kakasya. So, lamang ito. Simple lamang yung ginagamit kong pang guitar tutorial. So, kitang-kita naman ninyo dun sa tatlo kong in-upload, which is ito, yan. Kitang-kita naman ninyo yung guitar ko. So, yung guitar effects na lang hindi nyo nakita. Pero ipapakita ko rin sa inyo yung gitara ko. So, ang ginagamit kong guitar effects ay ito'y may hirap din ako maglipat dito kung kailan ako mag-overdrive, distortion, chorus, yung reverb, ay medyo hirap-hirap din ako mga katya. So, ang gamit ko lang na effects, which is ito. Yan, kung mababasa nyo, Vox Scablab 2G. So, ito lamang yung gamit kong effects. So, yan. So, makikita naman ninyo, yan. Ginagawa ko pag ako dito ako gumagamit ng overdrive, din pag ako mag-distortion yan, lipat ko pa dito. So medyo hirap din ako sa paglipat. Gusto ko kasi yung na effects, which is yung magkahiwalay. So yun ang gusto ko, pero wala pa akong pera pambili ng mga ganong effects. Pero soon makakabili rin ako, pati rin sa audio interface, makakabili rin ako yun soon. Ito lamang yung gamit ko na effects pagdating sa gigs, sa pag-guitar covers, at sa pag kami sa church namin, pag kami natugtog. Problema, ito may sira na ito. Kasi nung ako'y nagatono dati, ay ito, na pag tinatapak ko ito, biglang gumaganyon. Basta yun na yun, pagpasensya nyo ng mga katya. So yun, napapamali din at nagaganyan. Kaya nasira yung tuner ko. Both kasi Then next naman, ang pinakang last, which is ang ginagamit ko na gitara. Kaso, tinanggal ko muna yung string dahil sa kalawang. Kasi yung nabibili kong string ay nabibili ko lamang sa hardware. Mga katya, mga kaibigan. So, ito yung gamit kong gitara. Yan, kung nakikita ninyo. Yan. So, ito yung pangalan ng gitara ko. Ayan, Stag. Yan. Stag Cell-Save HB. So, isa po siyang Les Paul ng mga kaibigan. So, nakita naman ninyo yan. So, maganda yung gitara na yan. Yan. So, walang string muna yan dahil sa tinanggal ko, dahil yung string na nabibili ko lang kasi sa hardware. Kaya, nung binili ito nung ninong ko,
Kaso yung ninong ko ay nasa heaven na. Yun, salamat ninong sa gitara na binili mo sa akin. At yung ninong at yung dad ko ay pinag-isipan nila na ako ng gitara para magamit ko sa gig namin nung ako'y senior high school grade 12. Edad ko na 17 years old. Kaya yun. So yun, binilan ako. So iingatan ko ito. Kahit medyo maluma-luma na. At medyo nakakalawang na ng konti. So ayan, balik tayo dyan sa sinabi ko. So ito ay ito yung mismo yung main guitar ko. So ito lamang yung main guitar ko. Yan, stag na yan. Then next naman ay ito yung medyo kalawang-kalawang na mga kaya. So makikita naman ninyo yung mga screws niyan. Yan. Then yung pick up medyo kalawang na. Pero natiis-tiis ko lamang. Then yung tune-o-matic niyan, ito medyo na rin yun, medyo hindi na maayos. Then sa strap button, then yan strap button lamang. Then yung sa input jack or yung napagsaka ng jack ay yan kalawang na mga jack. Yan, kung makikita naman ninyo ito, tune-o-matic ko. Medyo kalawang na ng konti, pero natis-tis ko lamang. Kaya yun, soon maka-ayusin ko rin to. I need to upgrade this my guitar. So yun lamang yung setup ko at yun lamang yung mga gamit ko sa pag-guitar covers at pag-guitar tutorials ko na rin. Yun lamang So welcome kayo sa aking YouTube channel. So pagpasensya nyo na kung medyo wala kayong naunawaan dito sa YouTube sa aking vlog ko na ito. At medyo utal talaga ako sa totoo lamang. Pero pagpasensya nyo na, unawaan na lang ninyo mga kaibigan. So dito ko natapusin itong first ever vlog ko dito sa aking pangalawang YouTube channel ko, which is King Cha TV Guitar TC. So yun lamang, kung nagustuhan niyo itong video, like, comment, share, and subscribe na lang kayo sa YouTube channel ko, King Cha TV Guitar TC. Then hit the notification bell para updated kayo sa next videos ko na i-upload ng mga kaibigan. Then subscribe nyo din yung aking isa kong YouTube channel or yung pinakang official kong YouTube channel, which is King Cha TV. So subscribe and hit the notification bell. Then like and share kayo sa mga videos na ina-upload ko. Then like and follow ninyo yung aking Facebook page, King Cha TV, mga kaibigan, mga kachat, at mga kagitarista. So yun lamang, and see you in the next vlog at sa mga i-upload ko na mga videos na guitar covers and guitar tutorials. So abangan na lang ninyo mga kaibigan. So yun lamang, dito ko natapusin itong vlog ko na ito. So God bless you all at ingat palagi and keep safe mga kaibigan, mga kachat, mga kagitarista. Ingat palagi and peace out and God bless you all at ingat mga kaibigan.